Alright, hello guys, it's me, ang Bells TV, ang kapampangang vlogger ng Pampanga. So ngayong araw ay pupunta tayo sa Arayat para pumirma ng kontrata. Alright. So ito yung pinaka-unang-unahan kong partnership, collaboration ng Kranos Safety Gears. Ayan. So habang papunta kami ng Arayat, nagpa-gas muna ako dito sa Orange Fuel dahil napakamura ng gas nila dito, guys. Tapos suddenly, ayan, nakarating na kami, kaya lang nalate kami ng konti dahil sa motorcade sa Santa Ana, guys. Ayan. So ito yung Kranos sa Arayat. Ito yung nila, main branch. Along the highway lang, guys. Hindi siya mahirap hanapin. Ayan. So tara, pasok tayo. So pagpasok mo ng pinto, guys, sa loob yan, bubukod na sa iyo mga helmet. So mahirapan kang pumili, guys, dahil maraming magandang design. Ayan, tas napakamura pa, guys. Matitibay, malilinis. Ayan. So syempre bilang isang motorista, kailangan natin ng safety, 'di ba? Kasi once na sumakay ka ng motor, kalahati ng buhay natin na nakasalalin na sa 'di ba, sa aksidente, hindi natin malalaman. So kailangan meron tayong helmet. Ayan. Ayan, so marami silang branch. Meron sila sa out of town, alam ko sa Nueva Ecija, sa Bataan. So isasama ko sa sa caption para makita niya, guys. Ayan, nahiya pa si ate, napakaganda. Tapos sa likod dito yung office nila, ayan, mga trabahador nila, guys. Tapos dito masasaksiyan ng pirmahan. Ayan, sa office ni Boss Aaron. Ayan, guys, so habang pumipirma ako, ayan. Tapos kung gusto nyo ng maka-discount, syempre, PM nyo lang ako para bigyan ko kayo ng tawag doon, parang promo, voucher. Para maka-discount kayo, guys. So chat nyo ako, tapos i-confirm ko sa kanila mga pangalan ninyo para bigyan kayo ng discount. Sayang din yung discount, diba? Malaking tulong din yun. Tapos ayun, so pagkatapos kong pumirma, guys, so ginabi na kami. So naisipan na namin gumuwi, guys. Ayan. Tapos ipapakita ko yung mga binigay ni Sir Aaron. Napakarami, guys. Ayan, mga accessories na mga helmet to, guys, disinfectant. Tapos yung mga damit, ayan, personalized damit. Tsaka binigay ng helmet, guys. Ito, regalo niya sa akin. Thank you very much. Ayan, so maraming salamat sa Kranos Safety Gears sa pagpili sa akin para i-promote ang kanilang mga helmet. Thank you, guys. Ingat.